Nagkahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nirato na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang body niya. Maginis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit din tatamay-tamay, kundi kurso nada kung may lakwarta ang nabisita. Nagkakatuturo tumbayat dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habol na kwarta. Kung warat nga pasensya na uli na laay, pag-asag ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sagdon ko sa ing pagbagubuhay ko upaya, ang kasuplada nagkapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay nga natuban. Sagdon ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada kang kapili mo baguhan. Rumarampa ang daraga, ang kahuna siya nagudan, mahusay sa baryo, nirato na istorya ang kasuplada. Nagtatarapsik ang laway, nanlilisik mga mata, wow Coca-Cola ang body niya. Makinis ang panit, lahi daw sinmistisa. Pag narampa nagbabayok, bubot nagkakaguwa ang dudu sa first class ebon niya nga bra. Kung may napurma, binabastit kita tamay-tamay, kundi kurso nada kung may dakwata ang nabisita. Nagkakatuturo tumbayat dayong bisan mag-aga hipausa, kay napapanahon ang habol ang kwarta. Kung warak nga pasensya na uli na laay, pag-asag ang paghanap-hanap na laiba. Kairuman sa mistisa nga daraga, naburudan waray amay na natuban. Sagdon ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada ang kapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa nga daraga, nadurudan waray amay nga natuban. Sagdon ko sa ing pagbagubuhay mo upaya, ang kasuplada